Hello everyone! Welcome back to my channel or welcome to my channel. My name is Pearl. Ngayon ay pupunta po tayo sa Austria. Ang pupuntan po namin ay yung aking parents-in-law at doon siya nakatira sa Niederösterreich or Lower Austria sa Mödling at saka sa Hinterbrühl, kung saan papakita ko sa inyo yung lugar po nila doon. Mula po dito sa Mödling hanggang sa Vienna, yung capital city ng Austria, bali isang oras pa ang biyahe. Mga sangkay, mga friends, enjoy watching po! Praller vor dem Einstieg in die Kletterwand. Dito umaakyat yung mga dito tao ang taas. Dito naman sa kabila ang daming mga dito bato. Tingnan natin dito, grabe ang taas hanggang doon. Yan. Naku, pag nahulog yan, dito kami maglalakad. May tao doon. Yan, may tao. Und der Riesenbaum. So sieht das aus hier in Mödling. Und oben, da sind viele Berge. Jetzt gehen wir mal im Wald spazieren. Und ich war schon mal hier gewesen letzte Mal und zeige es euch hier. Hinterbrühl. Wir sind in Mödling. Tingnan nyo. Yung doon, may Kreuz. Gibt Kreuz. Und hier sieht hier aus. Sehr, sehr schön. Viele Berge, schöne Häuser. Jetzt gehen wir im Wald. Mal die Bäume. So riesig. Und alles grün. Und da ist ein Haus oder Wohnungen. Yan, naglagay sila ng Essen for the Tiere. Pagkain sa mga hayop. Ganda. Ganda ng kulay. Ganda naman ng kulay. Ito yung tinatawag dito na Brennnessel. Pwede ding gulay or salad gawin. Mga damo pero pwedeng makain. Ayan na naman yung yung berlaw. Ang dami-dami. Essbare Unkraut. Yan naman ang Holunda. Yung Holunda na pwedeng gawing jam or yung naman, ito ay pwedeng gawin, pwede ito kainin. Lagyan ng egg. Para siyang omelette, gawing omelette. Masarap. Din siya yung bunga niya, ito yung mga bulaklak pa lang. Yung bunga niya pwede din gawing juice o kaya jam. Ang Schnecke. Yan ang Pusteblume. Pagka inihipan natin.
Tas ganda sa sana puste blume. Kasi na pag inihipan, maano siya. Tanin Zapfen. Hi! Dito tayo sa sa gubat. Maglakad-lakad tayo yung ating morning routine. Halika! Yan, may bahay dito sa gubat. So, dito naman tayo bababa sa sa ano bang tawag dito? Sa village. Ito yung Hauptstraße, yung main street dito sa Woodley. Ang ganda ng mga bahay dito. Ito yung telephone dati. Ngayon hindi na siya gumagana. Ang daming mga kahoy dito sa lugar nila. Tingnan nyo, ang ganda. Ganda ng bahay nila. Tingnan nyo yung kahoy. Red. Napakaganda naman ng kahoy na to. Ang laki. Schönes auto. Dito na kami sa baba. Tingnan nyo yung ang itsura. Doon naman sa taas ang bundok. May Zeitung. Ilagay yung 2 euro. Maglagay ka ng 2 euro dyan. Tapos meron kang pwede kang kumuha ng Zeitung or courier ang tawag dito. Magazine. Ang Feuerwehr. Kita nyo yung bundok sa taas. Dito, ganito ang itsura. Daming mga kahoy. Green na green. Kahit dito na sa mga daming bahay. Marami pa rin mga green. At saka ang mga bahay dito, ang lalaki. Ang ganda. Napakaganda ng bahay na ito. Hier wohnt die Beethoven. Oh. So, wir gehen mal in ein Ruin. Wie heißt das jetzt? Ruinburg. So ein Burg. Burg Liechtenstein. In Burg Liechtenstein. Magin wir hin. Diyan kami pupunta sa Gedenkstätte. Ang taas ng nilakaran namin pero dito na kami ulit sa taas. Ito yung tinatawag dito na Hagebutte. Para siyang rose. Mayroon siyang tinik pero pwede siyang kainin. Pwedeng gawing tea or jam. Ay, kapagod maglakad. Ang layo nito, 20 minutes yung lalakarin namin, tapos 20 minutes pabalik. Natur.
So, uwi na tayo. Ilang papakita ko sa inyo dito. Ang ganda, di ba? Castle ito na hindi tinapos. Yung panahon ng mga Roma, 1826 ginawa ito. Ein Römerwand. Das ist künstlich 1826 gebaut worden. 1825 umakyat. Kumbaga yung ano lang na ginawa, yung wall walang atip. Ayan yung castle na hindi tinapos, inumpisahan lang nila. Tingnan natin taas, punta tayo doon. Mayroon ano doon, oh, may castle na hindi natapos. Dito kami sa kabila ng pinuntahan namin ngayon, kahapon. Doon naman makikita yung berg or bukid. Ang ganda. Dito kami sa Liechtenstein in Hinterbrühl. Pinuntahan na namin ito nung pumunta kami dito. Ang ganda ng ano na to, Burg or castle. Tapos yung park malawak din. Ayan, oh. Dito kami sa kabila, yan ang itsura ng castle. Ang ganda talaga. Ang mga bundok. Ang bilis ng panahon, after 1 week or 7 days, babalik na ulit kami sa aming bahay sa Germany. Kaya mga sangkay, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan ninyo. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye bye, mag-iingat po kayo lagi.